tayo sa Makati. Rescue tayo ng Montero. Yun o, lambot nung shifting nya, walang crank. Dito sa panel naka reverse. Okay. Yan, dito tayo sa ilalim ng Montero. Naputol yung cable nya, tapos dun sa panel naka reverse. Subukan natin yung manual. Okay. Switch on mo nga, switch on. Tingnan mo yung panel kung saan nakatutok. Switch on lang ha. Apaka sa brake, pasok ka. Tingnan mo yung panel kung saan tututok ka. Kung naka ano ba, kung naka reverse. Wala na pre. Ha? Walang indicator. Wala. Oh, nami-start siya mga idol. May i-ship mo nga ng drive? Hindi yan masiship sir. Putol dito. Pinakaputol niyan dito sa ano, dun sa ilalim, buo. Dito. Wala ba kayong pwedeng pangkalso dyan? Kalsuhan natin yung gulong, tapos diinan mo yung brake. Kakapain ko dun sa baba. 2,000 years later. Okay, start na siya. Naka-drive na rin, minanual natin para makauwi lang si sir. Pwede na tayo rito sa Makati. Ayan, sa Makati tayo ngayon. Ayos. Okay mga idol, rescue tayo. Yun, dito tayo sa Montero. Nakauwi na tayo dito sa BGC. Yan yung cable nya oh. Teka lang, oo. Ha? Oo. Putol lang cable, bushing. Kaya nawala yung cambio nya. Okay. Pahin na lang muna natin tong remedyoan dahil gumagana naman na oh. Reverse, neutral, drive. Yes. Neutral. Yes. Out. Okay, subukan muna natin remedyoan yan. Yun, welcome back mga idol. Dito tayo sa Montero, binalikan natin kinabukasan. Yan, napalitan na natin yung cable nya, pati itong slider cover. Yung slider cover nya oh. Durug-durug na. Okay, umirik to kagabi, nakalagay sa reverse na iwan. Testing natin. Okay, park, reverse, neutral, drive. Ayan yung one ano nya, manual. Drive, neutral, reverse, park. Okay, swabe na. Chamba na naman tayo. Huwag kalimutan mag-like and subscribe sa channel natin. Okay, salamat mga idol.